lalo sa produkto. So, kung may magandang produkto, syempre may magandang negosyo. So, ito naman yung i-discuss ko. So, yung business opportunity. So, wala namang masama guys, di ba? Lalo sa panahon ngayon, kailangan mong kumita ng marami kang source of income. Hindi lang isa, hindi lang linear income guys. Hindi lang sa trabaho, hindi lang sa traditional business. Dapat multi-sourced of income ka. Okay? So, bago mag-start, so pag-usapan naman natin ang nature of business sa yung pangkalahatan. So, normally, nagkakaroon ng mga distribution channels. So, kung isang produkto, for example, isang sabon. So, yung sabon, from manufacturer, so may mga kukuha yan ng mga wholesalers. Kasi, hindi naman pwede dumirect yung customer sa company kasi meron silang quota na quantity. So, bibili siya ng wholesaler. So, si wholesaler magkakaroon siya ng markup. Tapos, yung wholesaler, didistribute niya sa mga area agents niya. So, yung mga area agents niya, merong commission. O may markup din. Then, yung mga area agents niya, may mga middleman. So may commission din sila. Then, from your middleman, may makanya-kanya silang retailer na binabagsakan ng produkto. Then, from retailer, ibabagsak nila rekta sa customer. So, meaning, from wholesaler, area agent, middleman, retailer, kumita na sila, pati yung manufacturer. Kaya, ang nangyayari, kung ang produkto, makukuha mo sa manufacturer na 10 pesos per unit, pagdating sa customer, 100 pesos na siya. Dahil doon sa distribution channel. So, ano yung kaibahan sa ginagawa natin? So, yung network marketing distribution, binibigyan ka ng kapangyarihan as customer na dumirect sa company or sa manufacturer, which is yung company natin, Empowered Consumerism. Ni-eliminate niya tong mga wholesaler, area agent, middleman. So, wala na silang kikitain. Lahat, ikaw, rekta ka na, mas malaki yung ma-earn mo. So, meaning, kung ikaw customer sa ngayon, pag nagustuhan mo tong business na to at nagipag-engage ka, so magkakaroon ka ng health benefits, mag-earn ka ng points as user, then, syempre, mas malaki yung markup mo, tapos may business ka pa. Then, at the long term, magkakaroon ka at may enjoy mo yung financial freedom at time freedom. Bakit guys? Kasi ini-eliminate ng company yung advertisement, yung pagbabayad ng mga tao sa mga models para i-endorse yung produkto. Meaning, ngayon, ikaw na yung mismong model ng iyong produkto. So, ganun ka ganda. So, ngayon, diretsahan na. So, pag sinabing negosyo, may kapital. So, okay, ang kapital natin is 8,999. Okay? So, kahit anong negosyo may kapital, napaka-subjective ng negosyo eh. Kung gusto mo kumita, syempre ng malaki, kailangan mo ng malaking kapital. Kung gusto mo kumita ng maliit, maliit lang din yung kapital mo. Kung gusto mo kumita ng wala kang kapital na ilalabas. Pero wala ka rin kikitain. So, dito guys, 8,999. So, pag tinignan mo siya as gastos, malaki siya. Pero pag tinignan mo ito na negosyo, kung ikukumpara mo sa ibang negosyo sa mga traditional, magpapapermit ka pa, maliit to. 8,999, barya lang yan. Pero ano yung potential na ibibigay niyan sa'yo? Okay? So, kung again guys, kung 8,999 titingnan mo sa expense, dito, bayin mo lang yung mindset mo. 8,999, maglalabas ka, pero may kapalit. So, una na dyan, merong products worth 12 to 15,000, depende sa package na pipiliin mo. Then, at the same time, since bumili ka ng package, next reorder mo, magkakaroon ka ng 25 to 50% na discount, lifetime. Meaning, kung gantong produkto, nakuha mo sa gantong halaga, less 25 to 50%. Then, meron ka ding free check-up sa mga ating partnered clinics. Then, meron kang insurance. So, insurance guys, ito is personal accident insurance. So, worth 200,000 pesos. So, pero syempre, kailangan natin ng ganito, lalo na pa sa panahon ngayon. Walang kasiguraduhan. Hindi mo alam kung saan, kailan, at paano ka
ano yun, kung di natin talaga alam kung paano or kailan ka, tatawagin. Pero at least yung may iwanan mo, may matatanggap na 200,000 pesos. Actually, marami na naka-avail niyan. Pero, safety first, syempre. Insurance lang yan. Next is meron tayong scholarship, transferable scholarship. So, ito naman is mga partnered schools natin from kinder up to college level. So, depende. Ang discounts niya is mag-vary depende sa usapan or agreement ng kapartner natin. For example, yung iba nag-o-offer na 100% less na yung tuition fee. So, less ka na tuition fee pero mababa na lang yung babayaran mo. Actually, maraming guys na nag-avail nito. Ito palang scholarship, meaning for example, yung matrikula mo is 10,000. 5,000 doon yung sagot ng or yung discount, 5,000 discount. So imagine sa isang taon ilang SEM, dalawa, 'di ba? So 5,000, 5,000, 10,000. Mas malaki pa yun sa nilabas mo, 8,999. May produkto ka pa. May check-up ka pa, may discount ka pa. So yun napakalupit. Kaya gusto. Then magkakaroon ka ng mga marketing materials. Then ito ang pinaka nagustuhan ko, magkakaroon ka ng sarili mong web page. So meaning ikaw once nag-engage sa ganitong opportunity, ganitong business, kung ikaw walang alam sa negosyo, napaka-advantageous nito sa'yo. Kasi kung hindi ka marunong mag-accounting, talagang wala kang mag-autopilot ka na lang. Pag may kita ka ngayon, pumasok in cash mo, paprocess mo ng web page mo. Dito mo makikita yung mga commissions mo, kita mo, dito ka makakapag-encash. So, lahat ng proseso na nandito. Imagine guys, web page. Magkano magbayad ng web page? So, yung domain pa lang mismo, nasa $5 to $10 domain pa lang yun. Wala ka pang web page nun. Magde-design ka pa, another investment na naman yun. While dito sa company natin, sagot na ng company yung web page mo. And aside from that, pwede ka mag-apply ng ATM, BD or BPI, 250 or parang additional lang to kasi mag-apply ka. Then yung business mo may potential income ng actually outdated na to, so up to 28,000 pesos per day na income. Then aside from habang ginagawa mo yung business, magkakaroon ka ng mga travel points at kakaroon ka at magiging entitled ka sa mga travel incentives ng company. So yan, no? Transferable, no extras exam, no expiration. Yung scholarship program natin. So, i-discuss ko dito yung 1 to 4. Okay? So, basic lang tayo para at least, no? Ayoko ma-overload kayo ng information regarding sa business natin, no? So, una dyan, yung kitaan. So, una is retailing. So, yung retailing, benta-benta. May mga tao kasing magaling magbenta, mayroong tao mahihain para magbenta. Pero dito guys, di mo naman kailangan ng hard selling I-share mo lang yung ganda ng produkto. Pag bumili siya, di may hirap kang kita. So magkakaroon kang 25 to 50% na markup or tubo do sa produkto o depende sa produkto na maibebenta mo. Guys, sharing lang ito, no? Kung nahihirapan ka mag-share, i-invite mo siya sa ganitong presentation. I-explain namin sa kanya for free. Pag bumili siya, lalo na mas magustuhan niya yung business, may kita ka. Next is direct referral bonus. So 700 pesos for every package sold. So meaning ito is unlimited. So 700 kada package na may bebenta mo. Parang mag-refer ka lang naman dito So sa mga ganitong klaseng presentation, kung nahihirapan ka pa mag-explain, kami ang mag-explain para sa'yo. Siyempre pag bago, inaar mo pa yung negosyo So
invite mo na siya sa gantong negosyo, sa gantong presentation, kami na mag-explain. Then, pag nagustuhan niya, kakaroon ka ng referral bonus na 700 pesos unlimited. Kung makabenta ka sa isang linggo ng ng 10 package, so that's 7,000. Times 4 mo sa 4 na week sa isang buwan, that's 28,000. So, mas malaki pa yung kinikita mo sa isang nagko-call center or yung mga professional dyan. Pero, ito lang, through sharing lang na proseso. So, ito yung mga package natin. Okay. Next is pairing bonus. So, direct pairing bonus. So, meaning, hahatiin ka ng company sa dalawang sales group, left and right sales group. So for every package sold, so ikaw ang bahala mag-position yan kung saan mo siya ilalagay, sa left sales group mo ba o sa right sales group. Let's say, si Chris, sa pinaka sa taas, no? Nag-invite siya ng relative niya. In-invite niya sa gantong presentation, nagustuhan, nag-join. Kung ano yung benefits na nakuha niya sa package, marireceive din niya. Okay? So then nag-invite ka pang friend mo, let's say si friend A. Friend A, na-present na natin, nagustuhan yung negosyo, bumili ng package. So meron ka ng direct referral bonus na 700 do sa dalawa. Then pag na-detect ng computer or ng system na meron kang points sa left, points sa right na 1,200 points, magpe-pair siya at magkakaroon ka ng additional 1,800 pesos na pairing bonus. Tanong, si relative mo ba at si friend pwede kitain? Yes, pwede. So meaning, mag-invite lang sila ng mga yung sa tingin nila, may share nila yung kagandahan ng business or ng produkto. Pag nag-join yun, kung ano yung kinita mo, pwede rin nilang kitain. Pero ito yung kagandahan dito. So meaning, nagle-leverage ka. So meaning, tulungan mo yung tao sa ilalim mo na kumita, ikaw rin mismo is kikita. Dito guys, tulungan tayo. No? So meaning, okay, may ma-detect yung system, si relative mo nakapag-invite ng dalawa, si friend mo nakapag-invite ng isa. So pag na-detect ng system na merong points sa left and right sales group mo, nag-pair siya, additional 1,800 pesos. Okay? Pero guys, no, ano ba, recruit lang ba tayo? Hindi po, point basis po tayo. So ang products may points, ang package meron equivalent points. So again, ang isang package is 1,200 binary points. Okay? So ang scenario, package sa package or tao sa tao, magpe-pairing siya ng 1,800. Then let's say doon sa isang side mo may mga retailers ka, may galing magbenta. So nag-accumulate yun ng points. So let's say dito sa right, nakapag-invite ka, bumili ng package, 1,200 points. Then yung kabila mo, sa left sales group mo, nakapag-accumulate sila ng points na 1,200. So madedetect ng system yan. So magkakaroon ka pa rin ng pairing na 1,800 pesos. Then kapag, let's say, worst case scenario, wala nang ma-invite, wala nang bumibili ng package, pero meron gumagamit ng produkto. So meaning, yung products nakakapag-accumulate pa rin ng points. So ma-detect ng system na may 1,200 points sa left and right, paying siya. So meaning, ganito ang scenario guys. So merong package sa package or tao sa tao, tao sa produkto, produkto sa produkto. So, ganun ka-comprehensive. Hindi po tayo nakafocus sa pag-recruit lamang po. So, point basis tayo. So, ayan guys, no? So, meron tayong safety net na tinatawag. So, yung sa pairing ito, sa match sales bonus. So, babayaran ka lang ng company 16 pairs sa isang buong araw. So, yung pang 17 and above mo, kita na ng kumpanya. Bakit guys? Kapag ang kumpanya kumikita, magi-stay siya in business. Kapag ang kumpanya hindi na kumikita, malaki ang chance na hindi na tayo magkita-kita.
So, kailangan kumita, no? So, may technique dyan, guys. So, sa mga magpapasok ng new members ngayon, mag-register. O, kunwari, maximize mo na yung 16 pairs mo. O, bro, o sis, bukas mo na ipasok yan. Mapo-flash out na ako. So, it is, kuha mo pa rin. So, it is tamang communication naman yan sa grupo mo. And again, guys, tulungan tayo dito. Okay? Okay, yon. So next is unilevel bonus. Ito ay commission based. Ito is monthly commission income. So from your first level down to the 10th level, pwede ka kumita ng 5 to 10% commission depende sa produkto na bibilin, i-consume ng mga tao under ng organization mo. So meaning, guys, so yung kung meron kang mga kunwari may retailer ka, yung isang pamilya siya, nagkakape-kape, so kada kape nila nakakapag commission ka every month. So maliit man siya, pero guys, maliit or barya na commission, pero kapag madami, ito ay lumalaki at malaki na yung value. So yun, guys, no, ganun yung unilevel bonus natin. So, okay. So, yun, guys, no. Tapos na ako sa aking presentation. So, again, guys, no, supportahan nyo ako sa aking channel, Nhoy Vlogs, Instagram, YouTube, Facebook page, Twitch, TikTok. So, yun, no. Pero may konting message lang ako, no. Kung ikaw bago lang sa ganitong opportunity, kung medyo nag-worry ka, naalangan ka, na sa tingin mo baka hindi ako kumita, pagdudahan mo na lang yung duda mo. Kung duda ka, what if kumita ka sa ganitong business? What if gumaling yung relatives mo do sa produkto natin? Pagdudahan mo yung duda mo, wala namang mawawala sa taong wala. Then at the same time, guys, lalo pa ngayon, pandemic, hindi pwede or hindi sapat ang trabaho lang. Kailangan mong magdagdag ng income source. So ito isang income source ito. Pero kung ikaw wala ka namang source of income, panahon na para magbago. Try mo yung gantong business. Kung nag-worry ka sa failure, huwag ka mag-worry dun. Worry the chance you miss if you don't even try. Meaning, try mo lang ito. Di mo malalaman kung magiging successful ka o hindi. So, guys, yun lang yung message ko. Try mo tong mga produkto natin, try mo tong business natin. Malay mo, ito na yung magpabago ng buhay mo. So, with that, I'm Nino Cristel Rosario. So, tapos na sa aking presentation. Like, subscribe, follow sa aking mga social media platforms.